Yo, alam nyo ba na hindi yung mga binagong skill kay Vexana yung nagpa-interesting sa kanya ngayon? Ang ironic pero yung natatanging skill na hindi pinakialaman, which is yung passive niya, yun yung nagiging dahilan kung bakit ang interesting niya ngayon. Nagtataka ka ba kung bakit? Dahil binigyan si Vexana ng napakataas na burst damage, hindi tulad dati napakadali na ngayong maabuso ng passive nito. Anong ibig sabihin ko dito? Para mas maintindihan nyo, papaliwanag ko muna kung ano ba yung nagagawa ng passive ni Vexana na madalas na hindi pinapansin dati. Bawat maaatake ni Vexana or nung Undead Knight, magkakaroon ng Nether Curse. At pag namatay yung enemy na may Nether Curse, sumasabog to tapos may damage sa mga nakapaligid dito. Dati, ginagamit lang to para mapatulin yung wave clear ni Vexana. Pero ngayon, dahil tumaas yung burst potential ni Vexana, dapat mo na tong i-take note tuwing kumukombo ka. Bakit? Dati kasi wala masyadong damage yung skill 1 at ulti ni Vexana. Especially sa mga minions, kaya pag kumukombo siya, umaasa lang siya dun sa damage nung parang lason sa ulti niya at dun sa sunog nung puppet. Kaya parang hindi masyadong ramdam yung passive, 'di ba? Pero ngayon dahil sobrang dali ng i-burst ng mga minions para kay Vexana, dapat mo nang i-take advantage yung potential damage ng passive mo. Para mas ma-imagine nyo kung ano yung ibig sabihin ko dito, pag nag-skill to ulti si Vexana sa single target, ang damage ng kombong to ay almost 4k. Ngayon, lagyan naman natin ng mga Layla sa paligid ng damage bot. Imagine ninyo na lang, yan yung mga minions. Pag nag-skill to ulti ulit tayo dahil ite-take advantage natin yung passive ng ulti ni Vexana, ang magiging damage nito ay 9k. Lagpas ng doble, di ba? Kaya hindi tulad dati ngayon kung kukombo kayo dahil puro naman AoE yung skill ni Vexana, mas maganda sana kung papahagingan nyo din yung mga minions kasi pwede rin sila mag-cause ng damage sa target nyo. Ganito naman yung itsura niya pag in-game. Tignan nyo, maraming nakapaligid na minions kay Dairot. Kaya pag skill to ko, mag-a-apply na sa kanya tsaka sa mga minions yung Nethermark. Tapos dahil may AoE damage na ngayon, yung ulti ni Vexana, nagamit ko yun para ma-burst yung minions at ma-take advantage yung passive ko para mag-inflict ng damage kay Dairot. Kaya ang ending, tignan nyo kung gaano kalakas yung naging damage sa kanya. Dito din tignan nyo, pag ulti ko, 3 minions kagad yung malapit ng mamatay. Kaya nung nag-skill 1 ako, hindi pa tumatama sa kalabang Vexana yung skill 1 ko. Dahil napatay nito yung minions sa harap ng kalabang Vexana, gumana kagad yung passive ko. At dahil katabi niya yung mga sumabog na minions, na burst kagad siya. Take note din natin kung gaano kalaki yung damage na nagawa ng passive ko sa kanya. Given na level 4 lang ako at wala pa akong item nito. Not bad, diba? Kaya kung balak nyong abusuhin sa rank game si Vexana, kailangan nyong i-take advantage yung part na to. At kung may makakalaban man kayong Vexana sa rank game, alam nyo na yung gagawin nyo, lumayo kayo sa minions. Actually, ito lang talaga yung dapat nyong tandaan sa bagong Vexana ngayon kasi yung mga skills niya madali lang intindihin. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Kaya lipat na tayo sa skill 1. Tulad pa rin dati, pang terrified siya ng target pero this time may delay AoE damage siya na nakaka-terrified din. Sadly, isa na lang yung tatamaan niya ngayon. Pero tumatagos pa rin naman siya sa minions kaya pwede mo pa rin siyang ipangharas at pang wave clear sa laning phase. May bigay vision din to kaya pwede mo tong ipang-check ng bush. Yung skill to mo naman tulad pa rin ng dati, AoE damage siya pero this time may napakalagkit na tong slow. At tulad ng skill 1 mo, may vision din to sa bush.
Yung ultimo naman, mahuhulog na parang fallen angel yung Undead Knight. Bukod sa damage, nakaka-knock up din to. Tapos magde-date kayo nung Undead Knight for 15 seconds. Unfortunately, hindi katulad nung dating ulti ni Vexana, yung Undead Knight hindi siya pwedeng i-reposition. At saka ang isa pang issue ko dito, napakatagal ng cooldown, pero masusolusyon na naman natin yan mamaya pagdating sa build. On the bright side naman, yung damage ng Undead Knight based sa magic power mo, kaya solid na solid yung burst ni Vexana ngayon. Kasi may kataasan yung scaling ng damage ng Undead Knight at nung passive mo sa magic power. Kung tatanungin nyo naman ako sa combo, to be honest, hindi siya masyadong nagmamatter kasi parehas lang naman may sisi yung skill 1 at skill 2 mo. Kaya kung mag-skill 1 ka para ma-terrified yung kalaban tapos skill 2 para sa slow, sure ka mapapatama yung ulti mo. O kaya kung gusto mo, pwede mo ring i-slow muna ng skill 2 para mas madali mong mapatama yung skill 1 mo saka mo i-burst ng ulti. Hindi siya ganun ka big deal, depende na lang talaga siya sa sitwasyon. Sa emblem naman, dahil burst ang priority natin, magic worship pa rin tayo. Gamit na gamit yan lalo na kung mate-take advantage mo yung passive mo. Sa spell naman, sprint yung ginagamit ko dahil napunta na lahat ng skill niya sa burst, medyo nabitin na siya sa mobility. Magandang idea din yung flicker kaso mas maiksilan talaga yung cooldown ng sprint kaya mas preferred ko siya. Pero kung magaling ka namang pumwesto or may kakampi ka naman na tank na tiwala ka magpro-protect sa'yo, okay lang din kung gusto mo ng flame shot. Sa build naman, arcane boots para sa penetration. Kung nabibitin kayo sa mana, pwede kayong bumili ng isang magic necklace para sa mana regen. Tapos, COD lightning truncheon pa rin para sa burst. Pagtapos nito, dahil sa tagal ng cooldown ng ultimo, dito ko na kinukonsider yung fleeting time sa kanya. Malaki naman kasi yung chance mo makapatay or kung mamalasin ka at malasit ng kakampi mo, at least naka-assist ka kaya gamit na gamit mo pa rin talaga yung passive ng fleeting time dahil burst ka. Actually, bilang lang talaga yung mga hero binabagayan ng fleeting time kasi may enchanted talisman naman para sa maximum cooldown reduction. Pero dahil sa tagal ng cooldown ng ulti ni Vexana, tingin ko isa talaga siya sa mga makaka-take advantage nito. Kung ayaw nyo naman mag-fleeting time, pwede nyo pa rin naman kunin yung Enchanted Talisman route para sa CD reduction. Pagtapos nito, balik na ulit sa burst. Pwede ka mag-Holy Crystal para sa magic power o kaya Divine Glaive naman para sa penetration. Pwede rin kayong kumuha ng defensive item para sa last slot nyo. It's either Immortality, Winter Truncheon o kaya Blood Wings. Yun na lang muna sa ngayon. Nagpre-prepare pa ako para sa patch analysis kaya wait lang muna sa mga nag-aabang dyan ng Game 3 analysis ng RSQ versus RRQ. Salamat sa panonood.